Mami! Mga ano na-attracted na sa food ko. Subo mo na kasi. Basta pagkain talaga, gusto yan nila. Tayo nyo na ilaw sila ang ingay ko. Saan? Dito? Oo. Tsaka dyan ilaw. Hindi, binuksan nga ni kuya mo kasi chinek niya si Puchi. Nilaglag daw isang baby kagabi. Nakalabas ng ano. Kaya pala daw kahol ng kahol si Puchi. Tapos inakyat niya. Tingnan mo tong isang to. Sneaky ka ha. Maayos ka. Umakyat siya. Nakita niya nandun na sa ano, sa lapag. Buti hindi dinaga. Ayun. Kain tayo guys. Cheese whiz. Ano ba tong ano natin? Daming ano. Tinapay. Sipol. Sige, sipol ka pa para humangin. Dalawa na yung workers, Mami. Galing mo. Good morning, Kuya Peter. Good morning, Chris. Bakit, Chris? Kala ko baby mo ako. Uy, so good morning, bebe. Good morning, Mami. Lolo nyo, yan si lolo nyo. Ano ba? Oh, lolo. Lalo! Kanta. Nakalap ko si Puchi. Hindi ka na na-base. Paano ba? Paano ba? Base. Base. Agawan base. Jack, nag-text yung Adam Suno. That's it. Ito for lunch, chop suey. Mukhang madami-dami na namang food. Ayan na yung pang ano? Panghalo dito. Sa doggy yan. Ay, sa doggy ba yan? Ay, okay. Di ba yun natin kung kahapon? Oo. Oo nga, no? Very good, nene. Please confirm your reservation Ngayon, in your high school ano to? by calling the Baboy tapos atay na masarap. Tapos quail eggs. Shrimp. Bili ako ng today, sayote. Tuesday, April. Igigisa ko dito sa ano. Ah, sige ne. Narod. Ikaw na bahala. Abonahan mo muna. Hindi ko makita yung coin purse ko eh. Hindi ko na naman Sa CRU. naalala kung saan ko na lang. Ito nga ano, itong camera. Naiwan kagabi. Tinabad na akong umakyat. Din ang pagod night. Anyway. Good morning na lang. Hindi na naman pumasok si Inday. Twing! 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 Pitik-pitik. Ilong. Ilog. Yung ilog. Twing! Twing! Ay, layo mo. Ha? Ano yan? Ang ingay! Ang ingay! Kain tayo. Nauna na sila. Nagpakpa kami ng ano, big order. Lalo na yun, tinan nyo. Busog na busog. Hindi makagalaw. Wiggy! Ang bilis ng stomach ini. Ito na yung channel tatay ko. Boing! Okay. Alam sinong to. Ay! Ano ang problema? Ano ang problema mo? Baba? Si Maggie, oh. Galit na naman, oh. Siloso si Maggie. Yan ka, sarap po. Yung ano, fish. Tsaka chop suey with watermelon and coke. Kain tayo. Nasar ako ni Mika, oh. Mabaho daw ako. Hiyang-hiya naman ako sa kanya, guys, diba? Mapanindan niya po sabon. Ayun, may meet up kami ni Nene, eh. Ayan, na-enjoy ni Nene yung stay niya dito sa ano, eh. Galing mang bola yan. Ay, si Buntis, oh, busy din. Sasagot ka din, Buntis. Candy Crush. Ah, Candy Crush pala. Alam niya. Bili lang tayo nag-case sa cellphone para mag-answer. Pakita mo na lang. Ha? Tignan nila yung sasan. Oo nga, eh. Pakita mo na lang para mag-Candy Crush. Para busy Sun kami dito cellular. tatlo. Or makaiga. Puro pala nag-ano. Tulog. Wala nagsasagot lang kay Candy Crush. Parang yan at saan. Maingay ka. Tulog si Kuya Peter, oh. Paramihan na. Para i-serve na isip. Pangalmusal daw, sabi ni Nene. Sawa na kami sa tinapay. Ilang araw ng tinapay, eh. Ito na, oh. Royal. Ito lang. Pwede na ito. Madami na ba yan? Yan. Tapos meron pa naman tayong ganito doon, eh. Para sa sunod na araw. 50 lang per kilo nito.
Yung binibili. O doon na lang sa ano, Sanchez. Mura. Ikaw, wala ka. Alam ko fiesta ko. Tingnan mo. Marunong kang gumawa ng ano, macaroni salad. Gawa ka nga, masarap yung gawa ni Kuya Boyet. May onion lang. Sige na, gawa ka ni. Gusto ko ng ano, salad. Gawa ka? Agad-agad? Hindi naman. Pag may time ka. Bigla ako nag-crave sa ano. Sa do not count. Bakit do not count? Paano yan kukuha ko? Hindi, syempre pag ano, kukuha, baka nag-ano sila inventory. Ito na lang kaya. Buti mo nga ni. Pero pa niyan doon eh. Wala na. Shin ramen, wala na. Wala mo. 5 naman na yan. Uli mo. Oh, 35 isa niyan. Oh, tingnan mo. Mayroong tag 10 lang. Laki mi. Anak ng patola to. Oy, iba yung ano niyan. Ito mga ano to, di ba? Ano pagkakaiba nito sa ano? Sa tawag ito? Yung sa Lucky Me na ganito. Ay, Lucky Me. Cup noodles. No? Yung mga nasa styro. Wala naman siguro. May nakita ko niya sa online eh. Ano ba? Wala akong kimchi. At inubos ni Japong yung aking kimchi. Ganap sila ng heavy cream. Saan ba nakikita yung heavy cream na yan? Nagawa daw siya ng mango ice cream. Ay, walang malaki. Ito lang kaya. Ayun. Sa likod yung malaki. Tako ni Chepoy sa ano, kimchi. Nagpatulang mo. Lumabas ka para lang dyan. Bakit namumula ka kasing? Naligo kayo sa ano, swimming pool. Kahapon ba yon? Opo. Grabe, ang ano mo siguro. Nagbabad ako dun eh. Sus Mario, si pansakit niyan. Okay. Maputi itong bata to. Tingnan mo, pulang-pula sa ano. Durbax na. Jarbox. Nag-topsy daw siya. Ba't yung sinama si baby? Akit mo na yung binili namin. Magkano yan kasing? Patikim nga. Piso? Patikim nga. Ano ba yan? Ang liit naman yan. Grabe pagka... Masakit? Masakit? Aray. Sakit na po. Tingnan mo, para kang tinapa na ano eh. Sunburn oh. Ang puti ng batang to. Nagbabad pa ako sa ano eh, swimming pool. Dalawa, grabe ka naman. Dalawa pala. Ano yung kalamay? Opo. Ang linggit naman ito. Parang gano'n lang ah. Laruan lang ah. Sige, wait lang. Na kay Jackie! Salos na naman to. Tawagin mo sa ate Jackie mo, dali. Sabi mo nandiyan na yung pick up. Superman, nan. Baka mahilo kayo. Ayan. Pinakit ko to kasi inaaway si Tippy Boy. Pad! Alam mo kung sinong ano, kung sinong malaki. Nangaaway, mapapalo. Siloso na rin po, guys. Alam mo po. Pagka ano, lalapit na si Tippy. Lalo na si Conan, inaaway niya. Si Maggie, nangaaway. Yan. Kala kung sinong ano. Tapos, balito. Ako ay selos. Andiyan na daw, Maggie. Ay, Maggie. Oo, andiyan na. Nakita yung motor. Superman. Bantot. Ay sila. Tara, nandiyan na yung ano, LBC. Ano na natin? Ship na tayo. Ang baba na. Nandiyan na to. Lalaki love, no? Andis mo kasi, baba mo na, dali na. Ayun na lang guys, yung natin namin. LBC, tsaka yung Zoom. And then we're finished na. Ay. Oh, sayang. Wala na yung magiging partner mo sana.
Ayun guys, meron kanina sa isang group ng mga doggies nga na napulot yata ng sidecar driver. And then, basta female, kamukha ni Natsu. Tapos akala is buntis. Yung pala kapag ka nagwiwiwi is may kasamang dugo. So, bali may infection nga yun. Tapos, syempre humingi ng tulong, gano'n. Sabi ko, magkita kami nung nakapulot or yung nag-post. So, ayun, dapat kanina is makikita nga kami. Kaso nung pauwi na siya, pinuntahan kasi siya. Tapos nung pauwi na siya, ayun, may iba kumuha daw dun sa aso. May benta daw. Kainis! I-adapt ko na dapat eh. Para may kaano si Natsu boy. May kalaro. Kasi female pa naman yun. Sakto kay Natsu. Jowa niya. Ayun, sana lang yung nakabili or nakakuha is ipagamot yung aso. Baka naman, ayun, mamatay lang. Wag naman sana. Kasi yung cute talaga kawig na kawig ni Natsu. Pati yung mga spots ni Natsu na paano pa kulay brown. Ganun na ganun. Ayun. Uling ako guys. So, nag-ano kasi ako, nagre-repack ako ng yung activated charcoal. Ilagay ko na lang sa pouch kasi para hindi na gumastos sa jar. So, charcoal lang naman yung powder. Kaya, wala na yan. Wala nang ibang video sa anong audio mo sa iba na rin ba? AH64 or H264? Sabi na rin, hindi na Madam Emma. Hindi nagpe-play mo audio lang yung mga... Lang nanonood si Dek. Alam ko anong pinapanood. Ano to yung live natin noon? Gagi. Yan, busy pa rin siya sa ano. What's that, Daddy? Kung live yan. Ha? What's that? Mantika. Bakit? Ang ingay. Ayun naman. Kanina pa yan dito. Kakain? Ito lang. Spinal conscious dito. Sige, sabay na lang tayo. Antayin kita ha. Ano? Talong. Make sure na yung soft drinks aabot sa Sige. Akit na ako. Baka di daw siya batero ng soft drinks eh. Hi, Kuya! Nakatingin ang Kuya. Oy! Hi, Kuya! Fluffy ka na naman. Mahaba na naman ang hair mo. Lumabas ba si Mika? Rito ko to. Kain, guys. Bakit may milk na dyan? Make sure na mauubos nyo yan, ha? Di ba yung sinabi ko sa yung nasa birthday ni Grandpa, si Lolo ko. Oh. Sabi ko, bili ka lang ang apple ko. I forgot. Sige. Ayan, tortang talong, guys. Niluto niya, no? Hang. Ano ba yan? Hang mag-partner sa gabi. Si Darswak. Darswak! Hi ka muna. Oh, sila nagluto. Sila yung tandem sa gabi. Magluto ng ulam. Yes, Kuya! Ano yung ulam kong kanton binigay ko? I'm so worried sa Okay. Sige. Huwag kayo mag-worry. Basta nandito si Darswak tsaka si Jackie. Sagot na nila ulam sa gabi. Hi, Bunso! Ay, nagtinda ba si Bunso ng ice candy? Galing naman ito. Akala ko naman nagtinda na. Bukas pa pala. Hindi ba kami magtitinda ni Kuya Pete? Huwag na. Sa palengke lang naman yun. Dadali na ito papin mo. Binawasan mo pa yan. Painom nga ako. Kapit kami bukas. Kain tayo, guys. Hindi, mamaya pa pala kami kakain ng frog. Sabay ko. Ba't nandyan yung mask na yan? Iwan ko walang gano'n na nag-isip. Kakain ka ba, Kuya? Yung mask. Inano siguro to kanina. Pinakita sa buyer. Uy, kakain ka pa? Opo. Apo, uy, galing naman, Nay! Matapos niya lang sa kanton. Oy, enough. Kumain ka na ng kanton. Baka natatakaw tingin niya lang. Sige, ayaw mo. Gusto makain. Gusto kumain. Pakainin. Ayun din, si Pia din. Go! Wala. Okay, guys. Patay mo na lang muna. Ay, pinapatay ko si Dati yung sounds kasi baka nga maano naman ako ng YouTube. Di pa ako nakapag-edit, guys. Vlog kahapon. Ang dami kasing gawain eh. Ngayon nga,
Nung oras na mag-alauna na ng umaga, madaling araw na. Yan, dito natulog si Kolokoy. Na-miss niya ata kami. Plakda. Yun, tapos inano ko kasi, inayos ko si Puchi. Tapos yung mga baby niya. At, nasushoot dun sa, sa mga siwang-siwang ng kulungan. Ano yung ginawa niyo? Nagyan ko ng, ng karton. Paligot? Kaya yun. And then, nagalit siya kapag may ibang tao, kaya may ibang aso doon sa paligid niya. Pero sa akin, mabait siya. Pero pag iba yung humawak sana sa baby niya, nagagalit talaga siya. Ayun, hindi mo na nakapag-swimming yung mga bata kanina kasi nga, nag-iingay si Puchi kapag kami, may ibang tao nga daw sa taas. Kaya ayun, and then, ako, yung araw ko ngayon is more on shipping as usual, syempre. Tapos, nakatawa at, kakatuwang ko yung mga kapatid ko. Lalo na kanina sa pagpapak, tawa kami ng tawa kasi si Inda, yung taga-check ng mga items. Tapos papasa sa akin, ako taga-balot, si Mika yung taga-sulat sa libro, tsaka taga-shoot. Taga-shoot talaga. Tapos si Nene naman yung taga-reply. So, parang nakakatawa yung, yung araw namin kanina talaga. Super saya. Habang nagpapak kami ng magkakapatid. But anyway guys, wala na akong anong sasabihin pa. Wait lang, let me check kung may mga nagpapa-shoutout. Check ko lang dito lang tayo na naman magkakatalo ng mapapahaba yun. Ano yun? Ang baho. Ako yung... Tapon yung... Parang seaweed na... Ano nga sonis? Sa vape niya, vape juice. Natapon. Bakit? Natapon? Papo ko isa. Coins. Binuuso sila lahat para... Siyempre. Ang ganda ni Pia. Ano ba yan? Ba't ba ako napunta rito? Wait lang guys Balik ako. Ayun guys. Hello kay Romina Jo Amor from California. And then, sa baby boy niya na si John Ford Russell. Ayun, love daw ni John Russell yung John Ford Russell yung mga dogs ko. Hi, John Ford! Or Russell, ganun. Russell na lang. Mas type ko yung Russell. And then, kay Audrey. Hi, Audrey. Tapos, kay Donafel Buenaventura. Kay Dave from California. Ayun, nag-vape din siya. Vape on the Froggy. Siyempre, kay Sis Gems Vlog. Always present yan. And, balak niya na rin daw mag-white. So, go na sis. Kasi, super duper talaga naman wait nga lang. Kahiga. Super duper naman talagang yung mga whites. Diba? Ang aliwalas tingnan. So, ang linis. Parang ang fresh. Kahit maohab ka na. Joke. Kaya, yun. And then, kay Grace Disimulation. Ayun. Gusto niya daw i-try. Di ko alam kung anong gusto niya i-try. Nakita ko lang. And kay Irene's Life Vlog. Ayun. Hi, sis. Who else? Gloria Enright. Karina. Enthusiastic Karina. Ayun. Hi. Sino ka ba? Sino pa? Kay Patricia Nicole Tipones, ayun, bawal, hindi naman daw bawal sa buntis yung yung talong. Siguro makasabihan lang, pero, ayun, hindi nga, si Dea sa mga bawal-bawal na yun. Kung ano pinagkakain niya. And then, kay Akira Lynn. Hi, Akira! Ay, nag-vlog din siya, guys. And super, ewan ko, parang, yung kasimplihan ng beauty niya is gandang-ganda talaga ako sa kanya. Ayun, hi Akira! And then, kay si Irene Fernandez. Hi sis! Sino pa ba? Zara Lina. Yun. I like your vlogs. Dati na ako sabi pero silent viewer lang. Kahit sa office na daw siya. Ayun, taga Dubai pala siya. Hi, Zara Lina. Thank you sa panonood. Kay Jovian de la Cruz.
Yan. Type na type niya daw yung part ng kainan. Sa vlog. Nakagutom ba? Nakakaaliw pag mga kainan na yun. Parang gusto mo rin kumain. And guys, tansya na. Mahilig lang talaga kami kumain. And sino pa. Wala na guys. Yun lang. Or yun lang ang ano, naaabot. Yun lang talaga. Ay, ito pa, si RV Joy Vergara. Ayun. Tsaka sa daughter niya na si Rihanna Lewis. Ang ganda naman, ang bongga ng pangalan. Rihanna Lewis. Si Lewis Lane. All the way from Quezon Province. Hi! Sakay sa Quezon Province. Dinadaanan niya papuntang ano pa, uwi ng Bicol. Na? Tsaka may dumadaan. Tapos, okay na. Micaela! Yan. Ano ba yun? Meron pa pala. Micaela. Almost 1 month na daw siya nanood ng vlog. And she's from Mindanao, Bukidnon Province. Hi, Micaela. Kaano mo? Kapangalan mo si Mikay. Yung kapatid kong masyuba. Pero pumapayat na si Mikay. Dinadiet namin eh. And then, kay Maricar Mascarino. Uy, sis ha? Tagal mong hindi nag-comment. Thank you. Nanood ka pa rin pala. Joke. Ayun, thank you sa mga silent viewer lang dyan guys. Maraming salamat. And kay Karen Versosa. Yun. Tatanong siya kung paano daw yung ano, hatian namin ng expenses dito sa food. Parang may nagtanong din ito before. Hindi ko lang siya nasagot. Sige, dito ko nalang sagutin guys. So, ayun nga, sa expenses naman is hati-hati kami sa kuryente, is hati kami ni Inday, and then sa grocery, tapos sa tubig, si Papa, yung charge sa tubig. And then sa bigas, siya pa din, sila ni Mama. Tapos sa mga gulay-gulay, ayun, si Papa, tsaka si Mama. Tapos kami naman ni Dayan nga is sa kuryente, sa groceries, and then sa mga ulam, tapos sa dogs. So, yun, hati-hati lang guys. And then, walang bilangan na, uy, mas marami sa akin, umaga na, wala, talagang, kung sino magbigay, yun, talagang okay. And then, lagi naman kami may bigas galing sa aming, sa kay Papa, tsaka kay Mama. Kasi nga, hindi ko rin naman kayang i-shoulder lahat, diba, kung ako lang. Pero, ayun, I'm glad na tulungan, kaya sobrang gaan ng namin dito. Kaya, may kita nyo parang ang dami namin, pero puro kami food trip. Kasi, hati-hati nga kami. So, ayun, hopefully nasagot ko yung I hope nasagot ko yung katanungan nyo guys. So, yun lang. Wala na yatang namatay na yung phone ko. Asawa ko, di pa rin tapos gagawa. Tagal sa project niya. Marami na masabi. Ito pa naman yung central natin. Command center. Tsaka kay Christopher Adalia. Ayun, pa-shoutout din daw. Parang wala akong kabuhay-buhay ngayon guys. Kasi nagbabasa lang ako, pasensya na. And then, pagod na rin kasi ako at madaming trabaho ka rin. And Mitch Marquez. Ayun, hello sa'yo. From Singapore naman. Hello! Sa inyo dyan mga taga Singapore. And kay Lerma Ardedon. Ayun, birthday ng baby girl niya. Ano na pa bukas? 27 na, no? O, 27 na. Ayun, happy birthday, Dayan Alexa. Uy, kano mo pa si Inday? Kapangalan pa pala ng anak mo si Inday. Kasi si Inday, pangalan niya is Dayan Rose. Ayun. May Rose pa talaga eh. So, yun. Happy birthday, Alexa. Bukas ang kanyang 10th birthday. Kailan ba ang birthday? Ha? 27. Oh, bukas. Si yung anak mo na. 27 kasi... Ayun nga! 27 na pala ngayon! Technically. Alauna na eh. So, happy birthday, Alexa! 8 minutes after... So, ayun. Birthday niya na pala talaga ngayon. So, that's it, guys. Yun lang ang mga Meron pa pala. Si Keteng ni Marco. Pa-shoutout daw ulit. Hi! Sa'yo!
And who else? Si March Medina, bagong subscriber. And siya din yung nagtanong kung about dito sa expenses sa bahay. Hello, and that's it, guys! Thank you so much for watching. Siguro bukas lang ako mag-edit kasi I'm super duper tired na nga. Si Daddy naantay ko lang din. Baka hamuunan ko na nga ito matulog. Kung na ito antayin. More likely. Kakain ka na lang doon, mag-isa sa taas. I need to know which is where to cook. Ayan. Magdala ka ng water dito, ha? That's already taken care of. It's starting to melt. Painom ako muna. Lagay kami may tubig. Asan yung lagayan natin? Sabi ko kay Pulo, kumuha ka rin niya. Ito nilagay. O, sige. Ay, hindi. Painom na muna ako. Buksan mo muna to. Mama, good night ka na. Guys, I'm still driven by things to do. It's a bit of a thing of mine. If I needed to have it done today, done today, tonight, whatever the time is, I don't give a damn. I'll have it done today. Iwas sa pagkano ko. Pero tatatlo. Char. Night! Good morning and good night. Yun pala, good morning.